Hello mga kababayan! Narito tayo ngayon sa kauna-unahang gagawin po namin ng magmukbang. Ito yung sabi nilang mukbang. Meron kaming kakainin na ulamin pala ulam. Ito yung ribs, barbecue ribs, lobster, may seaweeds o ararrusep na sinasabi nila sa atin, talong, na-slice kasi, slice na. Meron din kaming konting bagoong. Yan ang special namin sa Ilocano, bagoong. Ay dessert, saging, prutas. Kaya enjoy! Samahan nyo kami! Kain, kain, kain! Mura Ilocano na. Yan. Talong. Itong mga ginawa namin, linuto ko ito. Talagang preparation hindi binili. Ito lang binili namin. Tapos niluto. So, Ararrusep, wala naman nagagawin namin. Siyempre binili. Sarap. Sarap. Kain na, kain. Ito, maganda itong lobster na ito, malambot. Kasi galing ng US. Iba-iba kasi yung lobster na kung saan siya ang galing, mayroon yung matigas, mayroon yung malambot na shell. Pero ito malambot siya. Sarap. Mahal. No, kailangan kunin mo lahat yung laman dahil ang lobster dito mahal. Sarap. Abang sa kukate ka na. Masarap. Masarap kung nagimas. Sa Ilocano nagimas kasi yung masarap. Kasi meron akong subscriber na isa, hindi siya Ilocano. Pero ang alam daw lang niya na Ilocano ay yung masarap. Kasi ang asawa niya Ilocana pala. Ang lambot oh. Ayan oh, bugi. Ayan oh. Ano tawag sa Tagalog yung bugi? Yan ba? Sarap. Enjoy lang kay mangan. Sili. Ano, bugi. Kwentong matatan. Mga sandatan, hindi ko kanan eh. Kwentong garo.
kasi ka nag-bake. Yan no. Ito ginawa ko. Ay, balikat tayo. Ito nga pala ang pork ribs. So masarap yung pagtimplak nitong ribs barbecue. Pork ribs barbecue pala. Marinate ko ng soy sauce with lemon, with garlic and black pepper with sugar. Sauka. Hindi tayo kwa-joke-joke. Enjoy lang timangan ah. Sige mamanga. Sitarong, ngayon tunong, sa mga Bagoong. Hindi na laban. Dito ay bulan ti October nganin na winter. Ano? Mga nalabis ti wida sa tatarwar Ano? na Ano? Ilocano ka naman, suwin. Ilocano. Nalamisan dito eh. 5 degrees. Pero naka-forecast next week. Agis no, pero baka di pa matuloy ka. Nasapa pa yung dito eh. Pero di mga ibang lugar ng Canada. Nag-snow na. Di Manitoba. Di Alberta. Mag-snow yun pero dito Montreal. Hampay mo. Kain lang lobster. Paano na? Ilocano lobster, dakol nga pasayan. Bali mati lobster dito Pilipinas daw sa sipit na eh. Ang kami unay nga makasaon da dumagamit tayo enjoy yung mga kailata. Mangkal mo naman. Mga tayo lata. Kamayan. Ay, mas titarong mo sa pamisan nga sida. Dami ang kain ko. Kalta dalin. Padami ang kain ko. Sarap. Sili. Panlaban sa lamig. Hindi mabali yung pagtungtong na ito eh. Sabi mo, Saturday ngayon. Masarap ito. Homemade. Nakuha yung tamang timpla niya. Dumog ka. Hindi makitan. Ah, papa. Dumog-dumugan.
inches later. Ang pasa ko. Natinag. Ni cameraman. Tinag ni cameraman. Mukbang. Tuloy, di makaduman si mga anin. Andun makanton. Napul. Ang sarap pa. Dapat. Masarap ang pagkatimpla nito. Marami kong nakain nito. Sarap. Ibang ano. Hindi siya matigas. Parang yung binibili ng pang-marinate. Sarap nga. Napadakatan ng timplaan. Nakasida ka la lobster kay Lucano kan. Ito yung ribs. Okay, maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Sa susunod na next video, thank you and God bless. Busog.